Ang paring ni minsan hindi nawala ng tiwala at paniniwala sa akin. Si Father Vic Nicdaw, ang ating homilist. Alam po ninyo, when I was given a regency, nagsusumbong ako sa kanya, natawa siya sa pag-iyak ko. Ito po yung sinabi niya, "You know, Vin, whether you become a priest or not, hindi mababawasan ang respeto ko sa iyo." Okay? So gratitude, because the Lord who came said, "I came that you may have life and have it to the full." And the key to the fullness of life is gratitude. For gratitude unlocks the fullness of life. Gusto ng anak niya maging pari, ayaw ng tatay, madamot. At yan din po ang hinihiling ko sa inyo. Tatay Danny and Nanay Sinaida gave us a very good example. At ang mga magulang namin na mga pari dito gave us a very good example. Hindi sila madamot. So yan din po ang hinihiling ko sa ating lahat. Lalo na sa inyo na mga magulang. Please, huwag ninyong ipagdamot ang inyong anak kung gustong magpari. Father Alvin, God has called you, chosen you, and bids you to come and follow Him.